Hello! For today's video, I will be trying on different contact lenses from different brands. So, without further ado, let's get started. Okay, so yung brand na meron ako dito is from Eyeshare and saka yung brand from FRESHLADY. Isang contact lens from FRESHLADY at dalawang contact lens from Eyeshare. So first yung to try on natin is this FRESHLADY in wildcat brown. Okay, so story time lang. Yung talagang in-order ko sa FRESHLADY is yung Russian brown and yung, ano yung isa? Ocean gray. But unfortunately, iba yung dumating sa akin. Imbis na matuwa ako noon, na-stress talaga ako, girl. But yun nga, na-refund din naman sa akin yung 125 pesos. Ito yung packaging ng FRESHLADY. Ayan, parang holographic siya. And ito sa likod. Ayan, nakaseal talaga siya. Tapos dito mo makikita yung style ng contact lens na meron ka. And ito yung makikita mo sa loob. So, nagamit ko na kasi sila. Dito nakalagay yung contact lens mo with saline solution. Alam mo kasi first time ko rin umorder ng contact lenses na pala. So, pag bumili ka ng contact lens, meron na siyang free na ganito. Tsaka bumili ako sa FRESHLADY ng travel kit. Ito yung travel kit nila. Ang ano na to, mirror, tapos parang tong. Basta applicator niya. Yung kanilang ganito is merong mirror. Anyway, first natin need to try is this from FRESHLADY in wildcat brown. So, hindi po ako pro when it comes to putting contact lenses. So, gagamit lang ako ng tong. Ito yan. Gagamit lang ako. Hindi ako marunong, pero I'll try my best. Watch me struggle. Diba? Hindi ako marunong. Okay, so habang sinusuot ko to, I will give my comment dito sa product na to. Ano ba yan? Cooperate ka naman. Okay, dito parang merong sand sa eyes ko, but kinulang na siguro sa solution. So, ito na po yung wildcat brown. So, upon putting it on my eyes, alam mo yun, hindi siya totally clear. Parang sa gilid niya, sa outer part niya, ano siya, parang blurry. But, makaka-adjust naman. Pero blurry talaga siya. So, this is the wildcat brown. Yung contact lenses from this brand only costs for around 125 pesos. Siguro kasi yung natanggap kong refund is 125. Noong time na in-order ko to, naka-sale kasi siya. Binili ko siya ng 10-10. So, tatanggalin ko lang siya. Anyway, dito ko na siya nilagay sa sisidlan. Ayaw kong tawag dyan. Hindi ko alam. And yung ginamit kong solution is from EO, the contact lens solution. I bought this for 99 pesos only. And next, we will be trying on contact lenses from the brand Eyeshare. Yes, I have two contact lenses. Parang classy-classy ng ano niya, no? Yung packaging niya. Nakikita mo. Parang katulad din ng FRESHLADY. So, yung kinuha ko is Ocean or Dark Gray. So, ito talaga yung actual product. Ito yung itsura niya. Ayan. Meron din ako natanggap na free na sisidlan nito. So, this is from the brand Eyeshare. Hindi naman ako bibili sa Eyeshare kung hindi kulang yung pinadala ng FRESHLADY sa akin eh. Sad. Hindi nyo makita? Oh my God, ang ganda sana. So, this is in Ocean or Dark Gray. Ganda. May isa pa tayong color. So, tatanggalin ko na. Next is honey. Ito yung itsura ng honey. Parang orange. May pagka-orange siya. Anyway, nakalagay naman pala lahat sa contact lens. So, dito niya. Tapos sa box, sa seal niya, nakalagay naman pala yung expiration date. Ayan, dito siya. So, lahat ng information nandyan na yan. So, kaya wag na wag niyong itatapon yung box kasi baka makalimutan niyo yung expiration date ng contact lens. Guys, it is really important na malaman niyo yung expiration date ng contact lenses niyo
Kasi, bawal na siyang gamitin kapag expired. Bakit? Kasi baka ma-irritate yung eyes nyo. Baka mamula siya or what. Ito kasi, binili ko siya ngayong 2020 and yung expiration date niya is 2025 pa. So, medyo matagal-tagal pa. Anyway, let's try this honey. Okay guys, advice ko lang sa inyo, wag na wag kayong mag-a-alcohol if ever na maglalagay kayo ng contact lens. Kapag bibili ka ng contact lens, wag na wag nyo kakalimutan bumili din kayo ng contact lens solution kapag first time nyo. Kasi nga, paano nyo isa-store ulit yung contact lens nyo kapag nagamit nyo na siya? Kailangan nyo siyang linisin, diba? So, hindi pwedeng kung anong saline solution lang yung binigay ng... yun din yung gagamitin nyo. Kasi para hygienic, bumili na lang kayo ng sarili nyong contact lens solution. Pura na naman. Hindi naman ako nagsusuot ng contact lens araw-araw. Tsaka, masama magsuot ng contact lens everyday. Kapag may contact lens kayo, iwasan yung magsuot ng contact lens kung wala namang grade yung eyes nyo everyday. Kasi nga, magkukos lang siya na magkakaroon ka ng grade pag inaraw-araw mo. Sa personal, parang brown lang siya na may hint of orange. Sabi ko, bibili ko pa sana yung ibang color. Kaso, hindi ko naman sila masuot lahat-lahat. For my final thoughts about these contact lenses, all I can say is lahat naman sila okay naman. Wala namang irritation na nangyari sa mata ko. Pero yung yung concern ko lang dito, parang hindi niya masyadong makover yung pupil ko. Kung baguhan ka, tapos hindi ka marunong maglagay, you can buy travel kit. Basta merong applicator, tsaka tong, kasi laking tulong nito. And be sure kapag bibili kayo, kasi overseas lahat ng ito, be sure na you take the risk kasi merong mga seller na minsan, kasi sa sobrang daming umu-order sa kanila, hindi na nila ma-check isa-isa yung mga parcel or items na siniship nila. Ililink ko sila doon sa description box, pati yung EO contact lens solution, tsaka yung travel kit. So that's all for today's video, guys. I hope you enjoy. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye!